Hello, magandang gabi mga lalabs, mga vayots! Magandang madaling araw or umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Lalo na po sa mga kapwa ko, Davaoino, taga Davao Region. Hello, may buntag sa inyong tanan. At sa mga kapwa ko po, FWs around the world, hello, may love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. Hala, ito na, no? After 4 months, or hindi lang yun, nung nakaraang taon, si Boying Remolla, maingay pa. Tapos, napabalita, di ba, last year, na according to Maharlika, ay nagpa, na ano daw ito, no? Na doktor, na confined daw ito, hindi man binalita ito ng mainstream media, at hindi din pinaalam ni Boying Remolla at ni Bongbong Marcos ang kalagayan ni Boboying sa publiko. Operahan siya ng sakit sa puso. Tapos, noong December, di ba, siyempre Pasko, nag-celebrate sila kasamang pamilya, tsaka New Year, nagpakit, di ba, may picture yun, medyo okay pa siya. Tapos, itong kanyang spokesperson na si Meiko Clavano, isang dakilang sinungaling. Sabi niya, fit naman daw at healthy daw ang katawan ni Boying at nagpapagaling. Ano itong nagpapagaling ngayon eh? After 4 months, nung March lang siya nagpakita, that time na yun eh, talagang makikita mo si Boying Remolla ay malapit na maghingalo. Hindi yun nagparamdam si Boying Remolla, 4 months akala natin patay na. So, nung isang araw, nag-post si Maharlika sa kanyang Facebook, no, na naghahanap, nagtatanong kung saan na ba si Boying. Patay na ba or buhay pa kasi hindi na nagparamdam. So ngayon, kanina, ay ba ito, nasyak ang lahat? Nung nagpakita si Boying Remolla, talagang hindi muna halos makilala. Akala mo animo si Boying Remolla ay bangkay na nabuhay na mula sa ataol. ito, picture niya. Sandali ah. Para masyadong maliwanag kasi ito. Sila ni Bongbong Marcos. So, ayan o, si Boying. Masyado lang maliwanag ito, yung aking tablet. Makikita dyan yung mukha ni Boying, parang kaluluwa na. So, yun, si Boying, no? Buhay na parang patay. So, ngayon, bakit nga ba nagpakita si Boying? Dahil nga dito sa marami silang kaik-ikan ngayon. At next nito, baka alisin na ito ni Bongbong Marcos at si Laila De Lima ang gawing Justice Secretary. Baka magkatotoo yan, si Laila De Lima ang ipalit kay Boying Remolla, kapalit ng utang na loob ni Laila, o kay Laila De Lima ni Boying, na siya, kung di dahil kay Boying, hindi siya makalaya. Dahil mali-mali, kulang-kulang yung mga dokumentong isinabmit sa korte. O, kaya, yun, nakalaya si De Libog. So, sabi pa dito, Boying Remolla returns. Bumalik nga, pero halos isa't kalahating bulatin na lang ang hindi pumirma. Chip's first public outing in 4 months. So sabi pa dito, Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remolla on Wednesday attended a Department of Justice event marking his first public appearance since March this year. Remolla was at the signing on the DOJ National Prosecution Services revised rules on criminal procedure which will govern the rules for preliminary investigation on criminal charges. His last appearance was on March 4, 2024. Ito yung last na ewan ko kung ano yung ginawa niya doon kay Kiboloy. Ito yung last na talagang giniinan niya si Pastor Kiboloy. So after noon, pagbalik niya ngayon,
Kamuntikan niya siya maging bangkay na talaga. When he announced that child and qualified human trafficking, oh, ito na nga pala, tama nga, charges would be filed against fugitive Philippine star naman. Hanggang ngayon, tawagin, napakabubo ninyo talaga. No, magkano babayad sa inyo ni Marcos Jr. at ni Abalos para tawagin si Pastor Kiboloy na fugitive? Mga ihudi puta kayo. Ang tanong dito, Philippine star, bakit tawagin yung fugitive ngayon si Pastor Kiboloy? Bakit? Sintensyado na ba siya ng Korte Suprema na inaano siya? Ini-guilty beyond reasonable doubt at tinakasan niya ang kanyang sintensya kaya pwede siyang tawaging fugitive. Ang tatanga ninyong mga animal kayo. Fugitive-fugitive pa kayong mga nalalamang iho di puta kayo. Fugitive Doomsday Preacher Apollo Kiboloy. Prior to the March event, he admitted he was suffering from complications after undergoing a heart bypass surgery last year. Kung ano na nagabaan si Boyeng Rimulya. In a separate social media post, Rimulya also met with National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago on July 5 to discuss streamlining the process of criminal investigation. In a message with reports, DOJ spokesperson Mico Clavano said that Rimulya's health is good. So, nagsinungaling po itong si spokesperson ng DOJ na si Mico Clavano. Hoy! Mico Clavano, health ba yung good ba yung health ng amo mo na halos isa't kalahating bulati na lang ang hindi pumirma niya para mamatay na? Ito ko sinungaling ninyo. Health is good daw. Ganyan pala yung health na good. Nangingitim na yung labi na parang violet na kala mo talong. O malapit na yan, mamatay si Boyeng Rimulya. Tapos good pa yung health. Iho di puta. In a message with reporters, DOJ spokesperson Mico Clavano, yun ang ano, health daw, recovery is on the uptick after his doctor asked him to go on a strict diet in order to lose weight, Clavano said in a message with reporters. He added that Rimulya is also expected to appear on Thursday in the signing of the Memorandum of Agreement between the University of the Philippines, Manila, and the United Nations Office on Drugs and Crime. So kung ako sa'yo, Boyeng Rimulya, ang masasabi ko lang sa'yo, gaba yan ng lahat ng mga tao na inaboso mo. Unti-unti ka sigurong hinuhugot ngayon ni Percy Lapid. Hinihila pa ho kayo. Yung mga sabungero, na yung mga pamilya hanggang ngayon, yung naghinagpis, wala ka man lang ginawa na action laban sa kanilang pamilyang nagkandamata, hindi alam kung saan para mabigyan man lang ng mga magagandang living sana. Wala kang ginawa, puro ka lang promise sa kanila. Ang maganda mo lang talagang achievement na nagawa nung ikaw ay, nung sa panangkulan mo ngayon as Justice Secretary, yung napalaya mo ang anak mo in less than two months and 3 weeks. Yun lang. Wala nang iba. O ngayon, ewan ko kung ano kaya yung naramdaman ngayon ni General Banta. Nagabaan ka dun ni Pastor Kiboloy na yung anak mo, nung nahulihan, saan ka tumakbo that time para magpamedia ka, di ba sa SMNI, kay Pastor Kiboloy ka pumunta. Tapos binaboy-baboy ninyo si Pastor Kiboloy, kaya gaba yan sa'yo. Kaya habang may hininga ka pa, Boyeng Rimulya, dahil malapit kayo, bayulit na yung mata mo, yung mukha mo, yung labi mo, malapit ka na hugutin ni Satanas ang kaluluwa mo. Manghingi ka na ng tawad ngayon sa lahat ng taong nasagasaan mo, nasaktan mo, pinahirapan mo para kahit papano, kahit mamatay ka at least papano, makahinga ka doon sa impyerno. Hindi kagaya ni Pinoy.
Ewan ko ba, Pinoy, buhay ba talaga yun? Or patay na? Parang questionable pa yun dahil walang pinakita doon. Ayun, seek repentance, boying Remolia, bago ka man lang kunin ni Satanas, no? So, sinong susunod dito? Ako po, nag-shake hands pa naman kay ni Bongbong Marcos. Baka mahawaan si Bongbong Marcos niyan. Siyang susunod. Lapit na eh. Kaya, yun, masasabi natin na hindi naman tayo na natuwa, no? Dahil sa ganyan ang sinapit niya. Pero dahil sa dami ng mga atraso niya na hindi magandang ginawa. Kaya maraming nagagalit at talagang yung iba, hindi natin talaga matawag dito. Maiwasan na natuwa sa nangyari kay Boying Remulla. Baka pag mamatay ito si Boying Remulla, mas marami pa ang magdiwang kaysa magluksa. Totoo lang. Dahil sa mga ginagawa niya, lalo na yung kay General Bantag, kay Tibis, at lalo na ngayon kay Pastor Kibuloy. Na talagang ang daming ginawang kabutihan ni Pastor Kibuloy kay Remulla pero at kay Bongbong Marcos. Pero ano yung isinukli nila sa tao? Binaboy nila. Kaya yan. Si Marcos na yan, Junior, yung susunod. Kaya Boying, ikaw, meeting ko. Habang hindi pa hugutin ni Satanas yung hininga mo, mamatay ka, baka mamatay ka mamaya, nakadilat yung mata mo at nakanganga ka. Hingi ka na ng tawad sa lahat ng taong nasaktan mo. At yung kay Percy Lapid, sana ilabas mo yung totoo kung sino talaga yung nagpapatay dyan. Huwag mong hayaan na hanggang sa kamatayan mo, dalhin mo ang iyong pagiging sinungaling.